ka sa pagsulong ng ating inang bayan. Bawat tahanay may liwanag sa pag-ibig mong laan. Walang talo, laging wagi ka. Pagkatapos ng panahon ng lumang bato, pagsasaka ng pangunahing pangkabuhayan ng mga tao. At ang karaniwang pumapasok sa isipan natin kung magsasakang pinag-uusapan ay isang lalaki na pinagyayaman na ang kabukiran. Hindi po kayo nagkakamali. Karaniwan nga sa isang farmer ay lalaki. Subalit maniniwala ba kayo ng isang babae ay magkakaroon ng hilig sa pagsasaka? Ito ang ating tutuklasin ngayong gabi sa pamamagitan ng pagkilala kay Cynthia Tizon. Isang napapanahong debacle ang napapalis na kamalayan ng mga Filipino, lalo na ng mga kabataan sa mga natural nating produkto. Gayon din ang sa agrikultura sa pangkalahatan. Ito ang diwang bubuo sa advokasiyang sinimulan ni Cynthia. Ma'am Cynthia, welcome. Hi. Yes, thank you. Thank you, Miss Sonia. And I am so glad you made it to our program. Of course, it's a privilege. It's our pleasure. And ang ating pag-uusapan ngayong gabi ay tungkol sa iyong advokasya at syempre kung papaano mo narating ang iyong narating ngayon. Oh, yeah? Kasi ang iyong kwento ay isang halimbawa ng kwento ng isang waging babae. Okay, pero syempre kailangan tuklasin ng ating mga tagapanood kung bakit ka naging isang wagi. Ikaw ay Kapampangan. Oo. Talagang Kapampangan ka. No, 1/4 lang talaga ang pagkakapampangan ko. I'm more of the Ilocano, pero lumaki ako sa Kapampangan side. Bakit more of the Ilocano? Kasi my grandmother is an Ilocana, tapos ang mother ko talagang Ilocana. So my father is half Ilocana and half Kapampangan. Kaya lang lumaki kami sa Kapas. So father's side. Kaya kami Kapampangan. Okay. So ano yung namana mo sa kasi itong iyong advokasya farming, no? Okay. So bigla ko tuloy na idugtong dun sa Ilocano side, yung pagiging farmer. Oo. Pero baka hindi 'yon ang pinanggalingan, ano? Yeah, so actually. let's start dun sa pagkabata mo. Yeah. So ikaw ba'y pinanganak sa Kapas Tarlac Oo, talaga? pinanganak ako sa Kapas Tarlac. Pang-apat ako sa 5 magkakapatid. Nasaan ang iyong mga magulang? Namatay na sila. So, ang mother pareho ko na silang- namatay just a year ago, pero ang father ko long time ago, namatay na siya. So anong pangalan ng tatay mo? Benjamin Tizon. Tizon. At ang iyong nanay? Nieves. Okay. Ikaw ay lumaki sa Kapas at doon ka nakapag-aral. Preschool, elementary, hanggang high school, sa Kapas ako. Hindi naging maayos ang formative years ni Cynthia. Ang atensyon na dapat ibinigay ng ama ay hindi nila naramdamang magkakapatid. Nabasa ko dun sa iyong kwento na parang nagkaroon ng problema ang paglaki mo dahil sa tatay mo? Yeah, dysfunctional yung aming childhood life. Kasi ang father ko was so much into gambling. Tapos, yung grandfather ko, siya naman yung nag-support sa amin sa pag-aaral namin. Kaya, during that time, okay ang naman. Ang father mo ay nagsusugal. Yeah, he was a spoiled brat. He was a spoiled brat. So yung tatay niya ang nagsuporta sa inyo? Correct. Yung mga magulang niya? Kumusta naman ang relasyon ng iyong mga magulang? Ang mami ko, matapang siya. Matapang. Ang daddy ko naman, he was
quite irresponsible. So, Hindi na there outgrown ng tatay it mo? was, oo nga eh. Hindi Hanggang siya sa nag-mature in hanggang that sa lumaki ka area. na? Yeah, he did not And what about your mature. mother? You said matapang yung nanay. Matapang ang mami ko. Anong ginagawa? Ay, naku, inaaway niya daddy ko. Palagi sila nag-aaway? Not naman lagi, pero inaaway niya talaga. Pagka, syempre, yung support, no? Alam naman, lagi kaming nagpapasupport sa lolo Hindi ko. sila naghiwalay naman? Actually, they did. Pinaalis ng mami ko ang daddy ko sa bahay. Ah, okay. At mga ilang taon ka noon? And high school na rin. High And school. my dad had another family. I see. Ganun siya ka. Ka-irresponsible? Yes. Yung tatay mo, ilang taon nung nag-asawa? I think it was in the early 20s. Early 20s siya nung mag-asawa. Kaya lang, they were reared without so much discipline. Alam mo Mayaman yun? sila. May kaya sila. My grandfather was the mayor at the time. For 20 years, naging mayor yung grandfather ko. Tapos, agriculturist ang father ko. Ang grandfather ko, he studied pala sa Negros. Diba? Doon talaga maraming sugarcane plantation. And also, one foreign country. Bukod sa nananalaytay sa dugo ni Cynthia ang pagiging agriculturist, isang magandang karanasan rin ang tumimo sa kanyang isipan. Nung bata pa kami, pumupunta kami sa baryo, Lauta, sabi na, di ba, sa field. Kasi merong bahay doon ng grandparents ko. Pagka-bakasyon, pumupunta kami ron, doon kami natutulog. Kaya ang sarap talagang, there was one time lang to, nakapagtanim ako ng palay ng ilang beses lang, ha? Pero I never forgot it. Naku, ang sarap pala ng pakiramdam. Ilang taon ka noon? I was in the elementary. Elementary. Oo. At natimo sa isip mo yon? Siguro bumabalik-balik yun sa puso ko, no? Unknowingly. And then ako pala yung nakapagmana sa grandparent ko, so lolo ko. Pagka-agriculture ba? Pero I never had formal education. In agriculture? Yes. Oo. Nakatapos kayo lahat ng pag-aaral ninyo? Hindi naman. Yung kuya ko, naging varsity player ng college. And then afterwards, natanggap siya kaagad sa San Miguel Corporation. He supported us. Then, So yung kuya mo naging responsable sa inyo? siya yung magkakapatid? nag-take over dun sa responsibility ng daddy ko. And nung nakapagtrabaho na rin kami, ayun, I sent myself to college na. What about your mom? Did she work? Hindi, sa bahay siya. Sa bahay. Did you like that? For my mother, Oo. hindi kasi siya sanay magtrabaho rin eh. But she took care of us. So hindi naman siya naging pabaya sa inyo? And hindi. Actually, she's a resourceful person. Magaling siyang pumunta doon sa mga kamag-anak niya para humingi ng tulong for us. Teka muna, may mga malulungkot na parte ng buhay ninyo liban dun sa ganun nga yung inyong ama, no? Yung vehicular accident. Yeah, oo. Oo. Sino itong kapatid mo na ito? Pang-ilan siya sa inyo? Panganay ang kuya ko, the only boy. Yung kuya mo na nag-support sa inyo, Yes. yun yung namatay ng vehicular accident? Oo. At related ito sa kanyang trabaho? Yes, related sa trabaho. They So what had yata happened? meeting. It was really, fatal accident yon. Pauwi sila kasama yung mga kasama niya sa work. After a meeting, dito na nga lang sa San Fernando sa Sindalan yon. So gabi, siguro, alam mo naman, And how long delikado. ago was that? It was how long ago? More than 20 He was 29. years? Yeah, He I was think- 29. Yeah, more than 20 years. Oo. So bata Grabe. pa siya. So pauwi Oo. sila? At tas na aksidente. Fatal. Ilan sila noon na magkakasama sa Yung kuya sa mo? work? Oo, na namatay. Ilang taon ka nun? I was teenager. I think 18 or 19. So how did you take it? Shock. Lalo na, pet ako ng kuya ko. I was the closest to him. And what about your mom? How did she accept? Mas grabe sa mother. Oo. Pag namatayan daw, talagang devastated ang mami ko. And your father?
Well, I think yung mga lalaki kasi they're not that emotional. But I Nung believe... time na namatay yung kuya mo, your father was no longer living with you. I can't remember exactly, pero Okay. of course he was there. He was there. Actually, he lives close to us lang. I see. Okay. So, nabanggit mo kanina na parang withdrawn ka nung bata ka at later on, you got yourself involved in A lot of things. a lot of extracurricular A lot of activities. things, oo. Oo. Do you remember what, incidents or kung ano man yung naging turning point? Bakit ka parang from being withdrawn to, To be outgoing. to Oo. be, yes. Nung high school naman, active din ako sa mga, yun nga, lagi akong kasama sa mga folk dances, mga mass demonstration. So, I was an orator. Meron akong teacher. Pero She you also developed me. dance? Oo naman. Wow, oo. Every year kasama ako doon. Oo. Wagi ka. Wagi ka. Tahimik na bata, subalit na-discovery agad ang kanyang pagiging eloquent. Taglay ni Cynthia ang natural na galing sa communication na hinasa pagtuntong niya sa sekundarya. Nung bata ka ba, ano ka na? Articulate? Hindi. It seems to me that you speak very well. Oh, thank you. Yeah. Hindi ako ganun You developed this in ka-articulate. Toastmasters, I suppose. Or were you, as a young child, already into, It was in high school when my teacher, hindi ko siya makalimutan, nakita siguro niya yung potential ko sa pagsasalita. So, she developed me and sinasama-sama niya ako noon sa competition. so tumutula-tula ka, nag-orate, oo. sa oration. So nananalo And ka, I then, suppose. pangatlo ako. Ikaw naman, how humble naman, ha? And then also, she trained me to be an MC sa mga school activities. Yon. Oh, wow. So, na-expose ka talaga, kahit na high school ka pa lang. Oo, andun na rin yung exposure. Pero yung talagang lumabas ako dun sa shell ko nung nagtrabaho na ako. Naging makabuluhan ang workplace upang madiskubre ni Cynthia ang kanyang pagiging people-oriented. Idagdag pa rito ang pagkakaroon ng isang winning smile at pagiging estudyante. Dito mo nakita na talagang nag-bloom. Na-discover mo yung mga talento mo. Wala naman ako talaga masyadong talents, no? Pero yun, I became a people person. What do you mean people person? How did you discover that you were a people person? Ay, ang dali ko palang makipagkaibigan, which is the smile. Oo. Ayun, and then... You have a big, beautiful smile. Thank you. Oo, yun nga daw ang trademark ko. And then, yun, hindi ako nahiya magtanong-tanong sa mga clients, mga ganun. So, yun, pakikipagkaibigan to relationship. At nagtagal ka dito sa bangko? 12 years. 12 years? 12 years lang. Okay. Oo. At of course, you supported yourself through college hanggang sa matapos ka. So you stayed on. Oo. From being a secretary, you... Oo, nag-teller ako. Naging teller. And for Tapos how na- long did you do this? Yung this pagiging teller? Siguro, secretary. Siguro 4 years and then nag-teller na. Ganoon. Wagi siya dahil she's very witty. Ma-PR siya, yung tao. Very, even sa sandaling magiging kaibigan niya yung mga even hindi niya kakilala. Isang mabigat ngunit tamang desisyon ang ginawa ni Cynthia. Isang pagsasakripisyong magiging dahilan upang siya ay lumaya sa kung anumang impedimento sa pagkamit ng kaligayahan.
as you were pursuing this career of yours, no, you had a marriage to take care of. I had I got And children. separated. I was also, I separated with my husband. How old was your... My youngest was just about a year. Tapos yung panganay Bakit naman kayo about nagkahiwalay? 3. I got married to a legally separated person, and at the back of my mind, I know which was not right. So, alam parang merong multo na hinahaunt ka. So, I made a decision to separate. And that was really a big, big decision for me. And it was also liberating. Oo naman, hindi ba? At mag-isa mong tinaguyod yung mga anak mo. Yes, of course, with God's help. Of course. I have to rely so much on the yung enabling grace of God para ma-sustain ko. Minotivate na kami na to strive hard even without a father. So, naging successful naman kami, yung brother ko at saka ako sa buhay namin. So, very, very inspirational ang nabigay sa amin ng mother ko. Kailan dumating ito sa iyo? Yung Which one? Itong iyong sinasabi na you had an encounter with God at siya ang talagang nag-antabay sa iyo hanggang sa mapalaki mo yung mga anak mo at nag-grow mo pati itong career mo. Yeah, hindi it was ba? in the early 80s. Nung sa isang gym. It was in a gym. Kasama ko yung best friend ko. Mag-gym kami. Nauna ako. Tapos yung instructor, kumakanta siya ng gospel song. Tapos may Bible. Gulat ako. Ano yun? Siyempre, hindi ko alam ang Bible. And tapos nakapag-share siya. Sabi niya, ano ba yung religion mo? Of course, I was very proud of my religion because I knew yun talaga yung tamang religion because I grew with it, no? And then later on, What was your religion? I was a Catholic. Okay. Tapos, at the back of my mind, napapahiya ako kasi parang He knows God better than I do. When napaka-active ko sa mga religious organization, I was even a catechist. Nung high school, nagtuturo kami sa mga public schools. Then I thought I knew God. Pero hindi pala. And kaya noon, na-challenge ako na mag-seek, to seek God on my own. Tapos nakikipag-Bible study rin ako. Ayun, that was really the best decision that I ever made in my life. Kasi it involved eternity. Diba? At ito'y ginawa mo habang ikaw ay Nasa bangko pa ako noon. nasa bangko ka nasa pa. bangko pa So ako. before you nag-change ka ng iyong profession. Oo. Nasa bangko pa ako. Nangyari na ito. Yes. You got yourself involved in, being a Christian. How did it translate sa iyong trabaho, sa iyong pakikitungo, sa Alam mo sa ba, Miss community? Sonia, when I moved to pharmaceuticals, every day I would pray, I'll tell God, Lord, unless you bless the labor of my hands, walang kahihinatnan tong pagpapagod ko. Kasi nga, I learned the principle nung sabi ni Paul, I planted, Apollos watered, but God gave the increase. So Lord, ikaw ang aasahan ko talaga na mag-i-increase ng aking trabaho. Ikaw ang maglilid sa akin to the right people. Kasi nga, wala naman ako sa mga doctors, nasa bangko ko, kakonti lang yung mga kilala ko na mga doctors. And then, I have to pray and ask God to lead me to the right people. Kasi, kung hindi right people, paano naman ako mapapansin? Paano naman nila makikilala yung gamot? Paano nila ipiprescribe? O paano naman sila bibili? So, He led me to the right people. Nakilala ko si Cynthia as a medrep nung nasa health center pa ako. Ang masasabi ko sa kanya yung pagdating niya sa health center, smile na yung sa mga kakilala niya. Basta pagpasok niya sa health center, smile. Yun ang pinaka-best asset niya.
Drug pushing, isang itinuturing na iligal na gawain. Ngunit kay Cynthia, ito'y may ibang konteksto. Ito na rin ang magiging daan upang makamtan ang mas mataas na antas ng pamumuhay sa kanyang itinatag na pamilya. Itong iyong pinasukan na negosyo na ito ng drug pushing. Yes, drug pushing. Sabi ko nga, just to put humor, no? I'm a drug pusher. Ay, naku, baka sabihin ng mga nanonood sa atin, ipaliwanag mo nga bakit Of course, ganyan ang it's tawag mo ethical. dyan. Oo. It's ethical. Ito sabi ko illegal, naman. ha? Hindi ho ito yung mga bawal na gamot. Of course, of course. Okay. Kaya lang, pang attract ng attention when you say, dati akong drug pusher. Magtataka sila, drug queen. Of course, it's ethical, legal. Okay. Oo, So dito mo na ipundar ang iyong kabuhayan. Right. Kasi sa bangko, alam mo naman, pag salaried ka, no, talagang you hardly make both ends meet. Pero maraming mga rackets, kaya magbenta-benta ng pre-need plans, mga ganon, kung anong merchandise ang pwede. Kasi nga, syempre, kulang. So, may mga paraan naman para i-augment yung mga kakulangan. Oo. Pero dito sa iyong negosyo ng gamot, na hindi bawal, Hindi bawal. talagang Legal. kumita ka ng gusto. Dito talaga, blinas ako ni God dito sa pharmaceuticals. At first, ito nga yung mga odds, no? Wala akong training. Pag pumasok kasi sa company, ang tagal ng training dyan, ang hirap. Mga medical terms, alam mo yun, mga technical terms sa pharmaceuticals, ang hirap ng tongue twisters, no? And then, yung company, bago pa lang din, mga 3 years siguro. So, hindi naman siya ganun ka-known. Plus, I don't have samples to give sa mga doctors. Pagka nagko-cover ako, what I had was a price list. Kakaiba talaga yung start ko. And, syempre, hindi ako familiar dun sa mga gamot din na binibenta ko. Alam mo, ginagawa ko, Miss Sonia, I just go into something na kwentuhan about life. Kasi medyo matured na ako, hindi na ako bata na I was 29 at that time. So, kwentuhan na lang when I had that opportunity, makikikwentuhan ako sa doctor. She is very dependable, very caring, and most of all, napaka-trustworthy niya. Wagi ka. Wagi ka. At what point in your farming. life did you discover this farming? Kasi meron akong nabili nung bago ako sa pharmaceuticals, more than 20 years, may nabili akong lote sa San Roque, Magalang. Sabi ko, eto yung magiging retirement place ko. I wish that at age 50, dito na lang ako, I'll live a very simple life. Pero hindi pala ganun ang plano ni God. I could be more, mas mapapakinabangan pa yung time ko if I get involved into deeper na farming. Hindi lang yon retirement home, kundi pwede palang magamit yon. Alam mo, Miss Sonia, na-encourage ako. One time, nag-attend kami ng seminar, free seminar dun sa Carica. So, merong organic farmer doon na nag-introduce ng mga foliar, fertilizer. Medyo, alam mo yon, yung mata ko, nabuksan na gano'n. And then, niyaya ko yung farmer, hinanap ko siya doon sa kanilang bayan sa Carmona, Rizal. Tapos dinala ko siya doon sa farm, pinakita ko yung farm. Ay, alam niyo ho, merong farm sa Puerto Princesa, nag-aalaga din sila doon ng baboy, na hindi mabaho, mga ganon. Ha? Pwede ba yun? And then, bumili ko kayo ng libro yun, Sustainable Agriculture. Binili ko naman. Binasa ko. Ay, oo nga, pwede pala. Pero it could not sink in sa isip ko, sa puso ko. Hindi ko pa rin
nabasa ko, naintindihan ko, pero parang hindi ako naniniwala dun sa nabasa ko. Until tumawag ako, nagko-conduct nga sila ng training, seminar, and then I prayed about it. Lord, are you leading me into farming talaga? And then, yon, in the deepest part of my heart, like, okay, go. Kasi, yun naman talaga, I learned, di ba, yung farming is the first job that God commissioned to mankind. Kasi Adam and Eve, they were farmers. They were into livestock, they were into crops. And then, punta ako ron, nag-attend ako ng seminar. Alam mo, very inspiring yung kanilang farm. Maliit din, kagaya ko, walang 1 hectare, pero integrated. Okay. So, yung may-ari doon, American siya, married to a Filipina. They were missionaries ng YWAM. Ngayon, nag-put up sila ng orphanage. Okay. And then somebody suggested that, why don't you produce your own vegetables or your own food para sigurado kayo na So you started tama doing yan. the same thing Yes. in Magalang? Yes, in Magalang. So, yun ang nag-inspire din sa akin na, pwede pala ito. Hindi lang ako dapat na mabuhay dito na nag-iisa. May isang kasama pala na nagpa-plant lang ako for us, ganun. And then, eto pa, Ms. Sonia, no? Kasi sa pharmaceuticals nga, lagi ako sa mga doctor, sa hospital, nakikita ko ang haba-haba ng pila ng mga pasyente. Di ba nakakalungkot yun na mini-maintain ng mga tao yung kanilang sakit? That's right. Oo, lifetime medication na nga daw yun. Minsan ang bata-bata pa, early 40s, minsan nasa 30s, may sakit na yung degenerative diseases. Mataas That's na yung right. kanilang blood pressure, mataas na yung blood sugar, all this, no? Yung uric acid. Ang babata pa. And then, syempre, all this with big contribution would come from the synthetic chemicals. That's right. Kinakain natin, di ba? The environment, Na which nandun is sa so iyong polluted. pharmaceutical. Correct. Correct. Exactly. Exactly. Miss Sonia. Diba? Nandoon yun. Yun yung inaalok mo sa mga doktor. Correct. Correct yun. And so, and another thing, yung mga bata ngayon, hindi na nila kilala ang farm. Wala na silang alam ng halaman. As simple as tomato plant, kung wala itong bunga, hindi nila kilala. Oo. Ako nga yung anak ko, ang laki na niya, ano, nung nandun siya sa farm, maano to? Ay, nalungkot ako. Bakit ganun? Hindi nila alam. Paano na yung mga younger pa sa That's kanila? right. Oo. Doon ako nagkaroon ng So idea. napag-aralan mo itong mga halaman na ito? Oo, ay, syempre, alam ko naman yun, ano? Mga bata ngayon ang hindi. And then, doon ako nagkaroon ng burden na, paano na yung mga bata kung ang pagkain nila is manufactured junk food na tawag natin. And then, hindi nila alam ang farming. Okay. Hindi nila So teka alam. muna, anong ginawa mo? So itong kinarir ko na yan, Miss Sonia. Kinarir mo na Kinarir ko na yung ang farming. Oo. So, anong klaseng- organic, ha? Organic. Oh. Hindi lang pagtaas ng kamulatan ng mga kabataan ang hangad ni Cynthia. Bukod sa pagtugon sa pangangailangang medikal at pangkulusugan sa pamamagitan ng natural na alternatibo sa mga ito, hangad din niyang hikayatin ang mga magsasaka na makiisa sa pagtangkilik sa organic farming. Ilang years na itong organic? Magto 2 years ako sa November next month. Okay, Magto 2 years na ako. congratulations. Thank you. So kumusta na siya? Kumusta na? Ongoing pa rin ang development. Ano siya? Naka-program yon for educational trips. Kasi nga, ang mga bata ngayon, wala na sila into gardening. So, I would want Ano them... mga nakatanim dito sa iyong farm? Ngayon, meron ako ngayon yung lettuce, merong eggplant, merong ampalaya, little of these things, merong cucumber, merong coriander, kung ano yung, ano pa, madami na, no? May kangkong. Ay, naku, yung upland kangkong namin, pagka may bisita ako, yun ang pinapaluto ko. Tapos, yung lemongrass na may chicken, ganun. Gaano karami? Ang tanim ko, konti-konti lang kasi maliit lang yung area. Meron akong rice production, 2,000 square meters. I was able to plant black rice. Ngayon, pink rice. Gusto ko Pink colored. rice, Oo, okay. no. Very girlies. Tapos, meron ding fish pond. Maliit lang naman to. May backyard na piggery na hindi mabaho. Miss Sonia, yan.
Hindi talaga mabaho. Ano ba ito? Ito ba'y kabuhayan? Ito ba'y hobby? Ano ba ito? Well, I hope later on it will be a kabuhayan. Kasi ngayon, Pero sa ngayon, I keep on- pinagkakagastusan. Pinagkakagastusan pa. Oo, pinagkakagastusan. Ang tagal din mag-develop kasi ako rin, hindi naman talaga ako nag-start sa farming. So do you have ang daming workers mga in your farm? Yes. Oo. So how many workers you have? As of now, I have 3. You have 3 three. boys. Oo. Oo. Kasi ang daming clean up, alam mo yun, yung weeds, and then inaayos para lahat sana ng lugar mataniman, ma-maximize namin. So, gaano yung kalaki area. nga ito? It's 7,600. Okay. 7,600. Malaki-laki na rin yan. Malaki-laki. It's less than a hectare. So you plan to develop this into a place where... Pero ang agritourism, I ganon. see. Oo. Okay. Sana nga. Kaya lang wala kung hindi ako... Is there money in agritourism? I believe so there is in the... Yeah, people now are going into organic. So, diba? nakakabenta ka na ba ng mga... Unti-unti, nakakabenta ako. Hindi pa ganun kaganda. But because it's an advocacy. Baka naman you para keep on. naglalaro ka lang. Medyo, kasama na rin yun. Alam mo, na-enjoy ko rin naman yung mga pagkakamali. I mean, na-enjoy in such Of a way that course. we learn from the But mistakes. because you can afford it. I mean, because if you cannot afford it, Oo, di ba? totoo. Oo. I'm just so nakaipon fortunate. ka I na was rin, able to nakaipon save ka na for rin ng that. pera para dito sa iyong sustain. pinagkakagastusan na ultimately magiging kabuhayan. Yes, yes. Oo. As of now, ini-enjoy ko rin naman kahit na wala pang income. Na-enjoy ko pa rin naman kasi otherwise, I won't stay long. Almost 2 years. So you have a house there in that place? Actually, yun na yung aking home. Doon ka na nakatira? That's my home. Kasi binenta ko na So yung bahay wala na, ko. nag-retire ka na dito sa pharmaceutical. Nag-retire na ako and I put new tires as a farmer. You're now a farmer. Oo. Tataka nga, alam mo, anong isang araw, pinopromote ko nga yung You really farm. You really... I'm involved. O baka naman, Kasama yon, kasama Oo. yung pag-aalis ng mga diseases, yung mga kuto-kuto ng mga tanim. But I don't naman talaga yung may magsasaka na may kalabaw, ganun. But ako yung nag-aaral and then I teach. Pinag-aaralan namin. wala kang yung mga- consultant. Meron din. So, yung mga fertilizer, we prepare them ourselves. Yun, pinag-aaralan ko. So, nagko-composting ituturo ka. ko. Compost. Oo. And we make use of the microorganism through fermentation. Ngayon ko nakita na ang mga microbes are really beneficial. Beneficial hindi yung bad, no? Pero they are the gourmet chefs ng mga halaman. They're the ones who produce... So do you also cook? Not much. Not much. Not much kasi nga most of the time Wagi ka. Wagi ka. Ang 7,600 square meter lot ni Cynthia sa San Roque, Mangalang ay nagsisilbing sanktuaryo niya upang tuparin ang advokasya, upang maranasang muli ang payak at mapayapang pamumuhay, isang sanktuaryo na bukas para sa lahat, na gusto muling mag-isa sa luntian at simpleng kabihasnan. So ito bang iyong farm na ito ay bukas na sa publiko? Oo naman. May mga visits. How is it called? And where is It's it? Charisma Natural Farm. Charisma. Yes, oo. Natural Farm at ito'y nasa San Roque. San Roque, Magalang, Pampanga. Magalang, Oo. okay. Malapit siya. Nasa boundary kami ng Concepcion, Tarlac. So pag dumating ang bisita doon, anong makikita nila aside from the farm? Karamihan yung farm lang talaga. Yung may offer namin. So they can stay there for how many hours? Just to go around, 1 hour to... And if sa they mga want to estudyante, eat, for example? pagka bisita close, I would prepare yung mga simple food like yung kakatay kami ng manok, tapos lalagyan mo ng So lemongrass. wala kang eating place, restaurant inside? Not yet. Pero gusto ko rin yon in the future to offer yung mga food na nandun, available doon. Spa. May spa ka. Alam mo, maliit lang kasi yung place. Pero ang ganda sana kung kasama yan, ano. I don't know how, kung siguro pagka How do marami you plan ng to do this resources.
sa habang panahon hangga't kaya mo? O I is this think a passing I'll fancy? die. o? Hindi. I believe I'll die there. Kung pwede nga lang, doon ako mailibing, eh, no? Para mapakinabangan naman ako ng lupa. At mape-fertilize yung lupa. Correct. Correct. Pinlano mo na lahat. Actually, oo. May mga ano na ako, may sinulat na nga ako doon, yung last will. If ever I die, hindi pa to nakita ng mga anak ko, pero meron na ako mga sinulat doon. Will for myself. No, you don't for look everyone. like you're going to die soon. We can die anytime. Yeah, of course. So you're preparing for that. Of course, iba, dapat pag-usapan din because there's one thing sure to happen, ang kamatayan. So, it can come anytime talaga. So itong advocacy mo sa organic farming, you're open to also teaching other women how to do it? I wish. Ngayon, nagtuturo ako part-time dun sa International Bible Seminary sa Angeles. Just part-time, once a week sa mga estudyante. At ito, doon ng college. farming ay itinuturo. Farming. Livelihood talaga yung elective subject yon, pero I teach more on farming. Wow. Oo, kasi para mabuksan naman yung isip nila na mahalin natin yung lupa. Let's go back to farming kasi yun ang food production, di ba? The basic need of man is food. Now, if walang mga estudyante ngayon na magte-take up ng agriculture or farming, paano na yung food security natin? Saan That's tayo right. kukuha ng pagkain? That's right. We will rely doon sa manufactured synthetic food, junk food, or we will be relying so much on the imported, not really good, di ba? Ini-import natin yung surplus ng ibang bansa. We pay, pero they're not the quality. So, paano na tayo? That's right. At itong advokasya mo nito, dapat talaga ma-spread mo. Correct. That is Kasi true. wala tayong magagawa kung ikaw lang mag-isa. Kailangan marami, di ba? Tama. So, whenever I talk to people, alam mo, gusto ko silang i-infect, ihawa. I am sure. I'm so excited to talk about natural farming, organic farming, eating the right food to be healthy. Just now, I think, nahawa You see how mo. passionate Oo, I am? nahawa mo na ako at mukhang nagiging interesado na ako Oo sa naman. farming. I think we need to encourage and open the minds of the younger ones na i-appreciate nila itong binigay na resources ni God sa atin at pagyamanin ito. And alam mo, Miss Sonia, we are Filipinos. So we must have dream for the Philippines, not That's for right. America, di ba? That's Or for right. other countries. That's right. Dapat talaga mahalin natin ang ating bansa. Kaya nga tayo nilikha ni God na Filipinos for the Philippines. Unless otherwise, siyempre, may special calling ka to go abroad. That's right. Pero let's have dream for What a the Philippines. patriotic woman Yes, I am. you are. Actually, I am. Doon nga Yes. sa farm, meron akong Philippine flag. Oh, wow. Yes. Oo. So, ito ang iyong buhay, nakikita mo. Dito ka na masaya. Oo, actually, it's more fulfilling. Kahit wala pang income, I really am fulfilled. I feel I am fulfilled. Yung letting people know kung gaano kahalaga ang environment, gaano kahalaga ang ating katawan, That's that we need to right. take care. We are Okay. stewards, di ba? Binigay nga ni God ang buhay natin. Plus the things that we need in order for us to live healthy lives and be That's right. kapaki-pakinabang. Oo. Di ba? So, kailangan merong magsalita din or Tama. not in the sense na masyado kang palaban, pero you just influencing people. Di ba? In a Okay subtle lang, way. ikaw naman palaban ka in a gracious and graceful Oh, manner. thank you. And thank you so much for sharing your story with us. At baka ikaw ay nais mong mag-imbita sa ating mga tagapanood. Oo. At sabihin mo sa kanila kung paano sila makakarating sa Charisma Organic Farm. Natural farm. Charisma Yes. Natural Farm. Yes. Yes. Okay, sa mga magsasaka na kagaya ko, meron tayong responsibilidad na mag-produce ng healthy, nutritious, and poison-free na pagkain. So let's go back to natural farming. Maging advocate na rin natin yung organic. Anyway, this is already a law. We have the Organic Agricultural Act of 2010 na I'm glad pinupush ito ni Secretary
Alcala dahil siya yung author. See? So, kailangan na natin mahalin ang lupa. Huwag na natin masyadong payamanin yung mga multinationals na nagtitinda ng mga conventional fertilizer, synthetic fertilizer. Dapat naman yumaman na tayo ng mga farmers, di ba? That's right. And for us Filipinos, let's have dream for our country. This is the only country that we have. So sama-sama tayo, we always have hope kung tayo ay magkakaroon ng magandang pangitain or dream for our country. Let's leave America for the Americans. Let's leave Britain for the British. But we are Filipinos for the Philippines. Very, very well said. Congratulations. Oh, thank you. Waging-wagi ka. Thank you very much, Miss And Ana. keep that smile. Thank you. Yes, yes. Kasabay ng pagpapayaman sa lupa ay ang pagpapayaman din sa natural na kinagisnan natin. Ang pagtangkilik at pag-iingat sa mga likas at natural na yaman ng bayan. Sana'y huwag natin itong makalimutan sa kabila ng globalisasyon. At sana sa pamamagitan nito, muli nating maipalasap sa bagong henerasyon ang samyo ng malinis na hangin at ang karanasang muling balikan ang payak na pamumuhay. At isang magandang waging halimbawa, ang buhay ni Cynthia. Hanggang sa muli, ako po si Sonia Soto. Samahan niyo ako sa mga susunod pang episodes ng Wagi. Ang programang naghahandog sa inyo ng mga kwentong tagumpay ng bawat Pinay. Magandang gabi, karehiyon, atin to. Para sa inyong mga tanong, komento o suhestyon, i-type ang CLTV space Wagi space ang inyong pangalan at address at mensahe at isend sa mga sumusunod na numero. Mabuhay ka, babaihan. Wagi ka, babaihan. Dapat kang tularan sa pagsisisi.